Hello guys, magandang araw sa inyo lahat. Ito ulit si Mike, Mr. Typhoon Padua. Nagbabalik sa ating latest update sa bagyong si Mekala with local name Francisco. Ito po ay para sa ngayong araw po ng Miyerkules, Hunyo 24, 2026. Tagalog version po ito. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. Bago tayo mag-umpisa ng ating update, gusto kong pasalamatan ang ating partners, Aboitiz Power, at ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Leni Robredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabi Bordado. Well, ang bagyong si Francisco, ito po ay saglit naging isang super typhoon. In-upgrade po ito ng Pag-asa since umabot po ng 185 10-minute average kph ang kanyang hangin. While ang Joint Typhoon Warning Center hindi po umabot sa threshold nila ng 240 kph 1-minute average. So manatiling typhoon lang sa JTWC but ang Pag-asa ginawang super typhoon. So nung early morning ng Tuesday, ito po ay biglang nag-weaken. And as we speak right now, nagkakaroon ng lindol dito po sa Naga City. Na-feel natin, biglang gumagalaw ang ating table. Okay? Maybe may narinig kayong estimate natin, intensity 3 or 4 ito. Okay? At medyo nag-stop na. Okay? Yung kayo dyan na nakikinig, around 11:25, 26, yung mga nanonood na yon, siguro na feel rin ninyo yung lindol dito sa Bicol. Dito kami sa Naga. So, nagkaroon ng intensity 3 or 4. Just my estimate. Okay? Hindi natin alam kung saan ang epicenter nito. So, malalaman natin yan pagbalik ko sa susunod nating update by tomorrow. Hopefully, sana hindi ito sobrang lakas at sana hindi po ito nakadalang pinsala kung saan man naglindol. Okay, na-feel natin dito. Likely intensity 3 or 4 kasi talagang gumagalaw po itong table natin. Okay, balik na tayo kay bagyong Francisco. Ito po yung, sana ba yung, okay. Yan, ito yung time na nag-rapid intensification po siya. Briefly, naging STY sa Super Typhoon sa Pag-asa and almost 240 to 30 lang. 10 kilometers per hour shy of becoming a super typhoon sa JTWC but nag-fill in kaagad yung kanyang ulap nung gabi ng Lunes. And then from kahapon ng umaga, Tuesday, hanggang kaninang umaga, lagay natin yung 24 hours. Nag-reset kasi yung ating video. So ito po, pakita natin sa inyo. So ito yung ginalaw niya. So yan, humina na. Yung eye niya naging cloud filled at nagkaroon ng paglakas ng wind shear. Kaya kung napapansin ninyo, yung kanyang northern quadrant ay nawalan na ng kaulapan at medyo lumakas yung wind shear. At nagkakaroon po ng tinatawag nating upwelling. Ito po yung pag-akyat ng cooler waters sa ilalim ng dagat patungo sa malapit sa surface. So it affects the intensity of the storm. Pwedeng humina siya. At so ganun nangyari. Okay, so ito yung ating latest fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page para pakita lang natin sa inyo ang buong Western Pacific kung kumusta na yon. Meron pa tayong isa pang bagyo na namuo kahapon ng early morning at ito po yung bagyong si Higos. May international name na po ito. Dumaan malapit sa Saipan at Tinian sa Northern Marianas at humina. Naging tropical depression but inaasahan na itong mag-regenerate ulit bilang isang tropical storm within the next 2 to 3 days at posibleng pumasok sa pinaka-northeastern edge ng Philippine Air Responsibility. Kung ito yung power line, okay, dito po yan, pwede po siyang, kung ito yung galaw niya, pwede siyang pumasok dito. Pag pumasok yan ng power, bibigyan po ito ng local name na Pag-asa as Gardo. Okay? But kung ang kanyang tracking ay dito, hindi po yan bibigyan ng pangalan ng DOST Pag-asa. So ganyan ang protocols ng pag-name ng bagyo kapag pumasok po ng Philippine Air Responsibility. And ito po yung, by the way,
So ito si Higos, ito yung isang namuuna yon, LPA 95W, nasa may malapit po sa international dateline. So nandito siya. Okay, nandyan siya. So ito si 95W, babantayin po natin ito dahil sa mga computer models, baka ito yung susunod na bagyo na yung first week of July. Iyan yung kanyang tracking, especially yung European model. Yung American model ay mukhang pinapatunaw itong system, mawala siya banda dito, but yung European model mukhang malakas yung bagyo papunta dito sa may Taiwan area. So still more than 7 days and up to 14 days in July 1 to 8. So most likely very low pa ang probability nito. So hindi natin alam o highly uncertain pa kung ano maging outcome. So yan lang pinapakita, hindi pa blended ang lahat ng computer models. Yung ECMWF ang medyo aggressive na mukhang medyo malakas itong system na ito. Hopefully hindi matuloy at sana walang landfall sa ating bansa. At timing pa naman dahil on first week of July, papasok yung wet phase ng modern July oscillation. So magiging mas malalakas ang mga thunderstorms. Hopefully, sana hindi magkaroon ng habagat kasi yan nagkakos ng mga flooding sa atin. Ngayon, meron tayong habagat but limited ang mga ulan. Concentrated mostly sa thunderstorms ng habagat. At nandun lang sa Mimaropa, Western Visayas at western sections ng Central at Southern Luzon. Including Metro Manila, may mga segments ng mga localized thunderstorms. So ito po yung zoom in satellite animation mula sa cyclonicwx.com at nakikita natin dito ang paghubad ng sirkulasyon ng bagyo at halos lahat ng convection niya ay nandito po na push sa southern part dahil po sa sinasabi nating wind shear. So may malakas na upper level winds dito, lahat ng ulap ay napunta dito kaya lumalabas yung low level circulation niya. May matapa pero halos ano na yan, kumbaga para siyang dangling yung kanyang circulation, halos na push southward. So a sign na talagang hihila yung bagyong yan. At ito nga yung wind shear product, umabot ng 55 kph, very strong at unfavorable for development. So nandito yung bagyo, okay, nandito yung storm, at ito yung wind shear na umabot po ng 55 kph. So, na-push lahat yung ulap dito sa may baba. Kaya nagkakaroon rin ng mga ulan sa dulong hilagang Luzon. Ito naman po yung oceanic heat content o yung tropical cyclone heat potential at nakikita natin ngayon na papalapit na po siya ng boundary dun sa malamig na oceanic heat content. So most likely within the day, tropical storm na lang po itong si bagyong si Francisco. Yung kanyang sustained winds ay bumagsak na po, 140 kph na lang po, category 1. And any time tonight, pagka severe tropical storm na lang po siya habang ito po ay kumikilos patungo dito sa may Okinawa area. And papakita natin sa inyo mamaya may alaman ang tracking. So yan po ang situation right now. Meron tayong habagat na yon sa western sections ng ating kapuluan. May mga on and off thunderstorms. So mag-ingat po kayo sa mga low-lying areas from Mimaropa, Sulu at Cuyo Archipelagos, Western Visayas, Negros Island region, at ito rin po sa may western sections po ng Central Luzon like Zambales, Pangasinan, itong area po ng Bataan, Southern Tagalog provinces including Metropolitan Manila. So ito yung bagyong si Higos, medyo disorganized po siya. Okay, but baka mag-intensify ulit ito habang pupunta sa medyo magandang environment ng Western Pacific. So ito yung ating GovSat last night para pakita niyo kung nasaan yung dalawang bagyo. At itong area na ito na yung si 95W. Mamaya update natin ang pinaka-latest GovSat. At ito yung tracking ng ating website, typhoon2000.org, advisory number, storm watch number 2. At nakikita natin yung storm ay nandito sa area na ito. Sumusunod naman po sa forecast. So ito gagalaw patungo po sa Miyako-jima area. Then later on dito po sa may bahagi po ng Southern Islands of Japan. Ito po yung multi-track. Lahat ng Asian agencies ay nag-agree na ito po within 48 hours ay dadaan po sa may area po ng Okinawa. So most likely pagdaan dyan, posibleng severe tropical storm na lang po siya. Meaning yung hangin niya ay 95 to 110 kph or pwedeng mas mababa kung rapid yung kanyang pag-decay.
So yan po ang bagyong si Francisco. At ito yung multi-model diagnostic comparison sa lahat ng nagmo-monitor sa bagyong si Mekala o si Francisco. At nakita nyo talagang after reaching its peak of 230 kph sa 1 minute average o 185 kph, 10 minute average ng Pag-asa, ito po ay nagsimula na pong mag-decay. So most likely, within the next 24 hours, severe tropical storm na lang po siya. At yun yung tracking niya. Ang wind shear, confirmed na lumalakas po. From nung Monday, nagsimula po siyang umakyat yung wind shear, kaya nasira din ang sirkulasyon ng bagyong si Francisco. And the sea surface temperature, since mataas na yung kanyang latitude, tuloy na po itong babagsak. Lalamig ang dagat na dinadaanan. I mean, ang dagat na kung nasaan yung bagyong si Francisco. Ito po si Higos. Ito yung forecast track niya. Mukhang wala naman pong major landfall. Nasa dagat lang po siya south of Japan within the next 3 days. At mukhang masasanib po siya doon sa nagde-develop na frontal system kung saan kakabit itong si bagyong si Francisco. So itong si Higos tuluyan din mawala rin ito within the next 3 days. Okay, and then ito po yung ating forecast track. Yung American model, yan po, pinapakita yung dalawang bagyo. Paakyat na, join together, pagpunta sa may karagatan south of Japan. Then mukhang may bagong LPA dito sa may Yap on this coming weekend, but hindi matutuloy. And then forward natin, first week of July, mukhang meron dito ang malaking LPA na mag-form sa may Gulf of Tonkin, malapit sa Hainan Island. So patuloy pa rin ang habagat sa may West Philippine Sea. So, expect natin may mga pabugso-bugsong hangin dyan sa may Kalayaan Island Group. And then, wala naman pong pinapakita dyan na system. Although, ito yata yun, si LPA95W at July 3 and 4, malulusaw siya. So, walang pinapakita ang American model, which is quite rare. Usually, nauuna ang American model. But ngayon, mukhang baliktad. Ang pinapakita yung ng... usually dito yung European model, pinapakita na may bagyo dyan malakas, samantala ito dito siya sa may left side. So again, uncertainty nito ay napaka taas and very low in probability. So forecast of 7 to 14 days is hindi natin pinapansin yan. May na-observe natin kung patuloy na papasok po siya within 7 days, matutuloy po yung system na yan. Now, ito yung European model. Ito medyo concerned ako kasi European model ito. Alam natin magaling ito sa long range. So, ayan po. Pagdating ng July 1, most likely ito si 95W or pwedeng iba, 96W. Depends kung may bagong invest na low pressure mag-form. So, ayan po siya. Saturday, July 4, papunta po sa Marianas. Dadaan na naman sa between Guam and Saipan bilang isang tropical storm sa July 6 and 7. And then July 8, papunta sa North Philippine Sea bilang isang severe tropical storm o typhoon. So medyo malaki po siya dahil papunta tayo sa wet phase ng Madden Julian Oscillation. Expect na natin pag nasa wet phase tayo ng Madden Julian Oscillation, malalaki yung mga bagyo. So ito ang medyo concern natin. Sana hindi ito matuloy. Kaya nung sinabi ko, highly uncertain pa po ito at napakababa ang probability. So pwede ba mag-change? Ang guide natin dyan, ang palaging tandaan natin sa guidance models ng AI at physics-based. Okay, itong European model, physics-based po ito. Yung AI model, yung Google DeepMind, tapos yung AI model ng European model. Ito po ay, highly uncertain. So, hindi pa natin alam. Once pumasok sa within the 7-day forecast, nandyan pa rin siya, malaki ang probability na matutuloy. So, ito ay yung Google DeepMind AI model po nila at nakita niyo yung dalawang bagyo. Ito si Francisco, Mekala, ito naman si Higos. So makikita niyo lahat yan simula ang oras nito 2 AM kanina. So i-move natin ito for the next 5 days. So ayan, mag-merge sila dito sa may southern coast of Japan. And then may makita kayong mga ensemble, mga bilog-bilog. Yan po yung mga ensemble ng Google DeepMind. At wala yan. Hindi natin papansin. Dapat yung marami. Kaya nito dito sa Marshall Islands, yan na po si 95W. At nakikita niyo mukhang may mga pula at violet. Ibig sabihin, malakas po yung system na yan. Although scattered pa siya, hindi pa sila magkadikit. So malamang hindi pa natin alam kung saan. Kasi kikita niyo papunta sa
Philippine Sea between July 4 to July 8. So we'll keep that in mind kung ano magiging scenario niyan. Kung gagawin natin yan ng ito, kiniklik lang natin ito. Okay? So kung gagawin natin ganyan, makikita ninyo na mukhang meron ang Google Defined Category 3 na system pupuntang Philippine Sea. So pareho din yan ng na pinapakita ng balik muna tayo, discard muna natin ito. Okay, zoom natin. Ito, ECMWF ensemble. Yan. May pinapakita din dito. Ayan, yan, sa likod. Okay. So, yan po ang bantayin natin, yung system na yan for the first week of July. But again, let's observe at bantayan kung matutuloy siya o hindi. So ito yung early track ng 95W sa Marshall Islands ay medyo premature pa, hindi kulang pa ang mga tracking. So magiging populated yan in the next few days. Ito po yung mga ulan for the next 5 days hanggang Lunes, June 29. Mostly mga localized thunderstorms po yan embedded sa habagat. Mga hapon o gabi or more early morning. Experience natin yan sa buong bansa. So, hit or miss po yan, mga thunderstorms. Minsan panandalian lamang. So, yan po hanggang Monday. And then, kung titingnan natin yung 24-hour rainfall accumulation forecast, for the next 24 hours, yung ulan po dito is less than 30 millimeters sa may western sections ng ating bansa. May Maropa, Western Visayas, at western sections ng Central at Southern Luzon. Bukas, Thursday, pwedeng umabot po ng less than 30 millimeters yung ulan. Up to 30 millimeters. So walang 50 to 100 na nagkakos talagang nakakabahala sa atin. More than 50 to 100 or more than 100 millimeters. So walang pula, walang violet. So medyo safe po tayo yan. So for the next 5 days, all is good. Yan light blue. Yan yung ulan na less than 25 millimeters. So kagaya kanina, umulan na malakas. Pero yung total rain is only 6 millimeters dito sa Naga. Kagabi, umabot ng 10 millimeters dahil dun sa thunderstorms na nag-standby sa amin from 10 to 12 midnight dito sa Naga. So, yan po ang mga typical na mga localized thunderstorms embedded sa habagat pag hindi masyado kalakasan ng habagat. Kasi kung malakas ang habagat, wind system kasi yan, dapat yung hangin malakas, 50 to 60, at mabibilis yung ulap niyan. Pag lumabas kayo, kita nyo sa kalawakan, mabilis yung galaw niyan. And then yung ulan, padaan-daan na bigla-bigla. And then, yan, ganun ang habagat. Pero pag ganito, mahina ang habagat, ang medyo lamang dyan yung mga thunderstorms. Malakas din thunderstorms kapag mayroon tayong mga cloudburst na tinatawag. So, yan tandaan natin. Okay, sa wave heights, sa ngayon, nandyan pa rin yung Bagyong Francisco. Maabot po ng hanggang 4 na metro dito sa may Batanes Cubao Islands at coastal waters ng extreme northern Luzon dito sa may East Philippine Sea. Up to 3 meters. So, delikado sa maliliit na sakyang pandagat and all sea vessels as well. The rest ay umabot ng hanggang more than 1 meter. Ang wave heights dito sa West Philippine Sea dahil sa konting habagat, up to 2 meters. But for the next 5 days, gaganda po ang kalagayan ng mga alon sa karagatan ng ating bansa. Tingin nyo sa Monday, halos walang masyadong alon dito sa may central waters ng ating bansa. Sa may Sulu Archipelago, Cuyo Archipelago, pati yung mga ibang inland waters po sa Central Philippines. And then dito po sa may East Philippine Sea, up to 1 meter lang wave heights. Dito sa may West Philippine Sea, ganun din po, up to 1 meter. So, suitable for fishing and sea travel. Simula na yung darating na weekend. So, yan, mag-iingat lang po kayo. Dahil minsan may mga squalls po yan, may mga malilit na thunderstorms, lalo na sa hapon ng gabi. Usually, mga fishermen, mga umaga lang sila. Bago magtagahali, nakauwi na sila. Dahil delikado rin po yan sa mga kidlat pag nasa dagat po kayo. So yan po ang pinaka-latest nating update sa bagyong si Francisco and si Higos na sa labas ng pare. Pag pumasok ng PAR saglit, bibigyan ng pangalan na Gardo. Kung hindi, baka yung isa na darating na in July. Hopefully hindi matuloy yun. Nandun siya sa malayo. Common namang malalayang bagyo pag panahon ng Super El Nino. Gaya na yan, papunta tayo doon. Okay? And then, so yan. Ito ulit si Mike Pisto Typhoon Padua. Babalik ulit tayo bukas for another update. Maraming salamat po sa pag-nood niyo sa ating channel. Mag-ingat po tayong lahat at God bless po.